always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hey, tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Mahirap na masaya ang maging isang single dad. Charlie is 6 years old and Ben is 2 years old. Bilang isang ama, ang sarap sa feeling yung fulfillment na nabibigay mo ang lahat ng pangangailangan ng mga anak mo. Bagaman 3 lang kami na lumalaban sa buhay, I always make it to a point na ginagawa ko ang best ko para sa kanila. Maayos naman ang trabaho ko kaya kahit papaano, nabibilhan ko sila ng mga magagandang damit, laruan at masasarap na pagkain. Masasabi kong maginhawa naman ang buhay namin. Actually, it's more than maginhawa. We're actually living a great life. However, as we mature, we've learned that there is no such thing as a perfect family. Even a diamond has its imperfections. Nagsimula ang lahat ng medyo naging sakitin si Charlie. Mabuti na lamang at may background ako sa medical field kahit papaano, kaya ang mga minor health problems niya ay madali kong naagapan. May tama sa puso si Charlie. Bawal siyang ma-stress, kailangan balanse ang nutrisyon dahil twice na siyang na minor stroke. Sobrang hands-on dad ako sa 2 boys ko. Inaral ko pa nga ang maggupit para sa kanila. Ako din ang mismong nagpapaligo sa kanila. I'm not trying to be the best dad, but I know I have to do whatever it takes to be one. Feb 17, 2016. Wednesday. Pagkagaling ko ng work, naabutan ko si Charlie na nakahandusay sa floor. Nasa tabi niya si Ben. Pagdating ko, tingnan ako ni Ben. Nag-aalala siya dahil hindi na maganda ang lagay ni Charlie. I did CPR sa maliit na katawan ng anak ko. 1, 2, 3 attempt habang sinishake ko ang body niya. Pero wala. Bigla na lang siyang naihi and finally I told him this. It's okay, Charlie. Magpahinga ka na. I'll take good care of Ben. Magiging okay din kami ni Ben. I was in tears. Matapos marinig ni Charlie ang mga sinabi ko, finally, he breathed his last breath at natulog na siya ng mahimbing. Ayaw tumigil ng luha ko. Si Ben din, alam kong umiiyak siya deep inside. Naipwesto ko pa yung katawan ni Charlie na parang natutulog lang. Yung pumwesto ng isang aso na pakurba yung katawan. Kumuha ako ng pinaka-best ko na box ng sapatos na Jordan. Inayos ko ito bago ko nilagay si Charlie. Kinumutan ko din siya para hindi lamigin. Sa buong preparation ko na nito, I can't stop crying. Masakit mawala ng best friend. Actually, anak talaga ang turing ko sa kanya. Nilibing ko si Charlie sa bakuran ng ate ko dahil bawal maghukay sa kondo ko.
Sa ngayon, medyo okay na kami ni Ben. Naka-move on na kami kahit papaano. At never mawawala sa alaala namin ang kapatid niyang si Charlie. Ngayon, Ben has a new playmate. I adopted Teddy ang magtatatlong taon na namin siyang kabonding. Sa lahat po ng mga may mga pets, anuman pong uri ito, i-treasure po natin sila. Let's always give them the best life na pwede nilang maranasan sa piling natin. Minsan nga, mas okay pang mahalin ng mga hayop kesa sa mga tao na hindi naman marunong magpakatao. Ako po si Noy, tambalanista dito sa Las Vegas, at ito ang aking kwento. Nagulat ako na nagkasya si Charlie sa Oo nga, teka lang. box ng Jordan. Pinalitan ko yung kasunod kong song, teka, hindi pala. Hindi ka ba nagsisi? Naramdaman ko yung pag-crack ng voice mo na paiyak ka eh. Hindi, naalala ko din naman yung chow-chow kong ng chow-chow kong ano. Nagulat din ako Hindi, nagkasya. pero ko, for those na nagkaroon ng pets or meron na pets, very Yes. relatable talaga. Oo naman. Ako kasi nung una akala ko anak eh. Akala ko anak. Pero for those na merong pets, ang turing kasi nila anak. Nagulat lang ko nagkasya siya sa Jordan. Nagkagulo. Box ng Jordan. Kasi, Ganun ba? Blinded lang po kami kasi. Hindi, magaling lang yung writer. Magaling yung twist kasi ng yung kwento. twist ng kwento. Ano ba tong buhok ko? Aminin natin, initially, akala natin talaga Anak. tao. Oo, kasi naman, binalikan ko pa eh. 6 years Tapos- old si Charlie. Wala naman sinabing ano eh. Oo. Ano, magaling siya magsulat. Correct, Kasi may correct. twist doon sa kwento. Kaya Yan. medyo nagulat tayo pare-pareho. Oo. Ako, nagbago ako ng background music Correct. eh. Kasi ano eh. Warriors sa Child yung kasunod ko dapat. Diba? Tapos may Jordan sa May Jordan. Nagkasya sa Jordan ng sapatos. Tapos nag-ukay sa kondo. Oo. Tapos inilibing sa bakuran ng ate kasi hindi daw pwede sa kondo. So, So, it's a anyways, pet. it is Okay. a pet. And talaga naman, and totoo, and for Noy, don't think na ano kami ha, na pinagtawanan namin. Nagulat Hindi, lang kami sa twist. ng kwento kasi of course, iba yung losing a child, iba din yung losing a pet. Diba? Of course, para sa ibang tao na hindi pa nagkakaanak at merong pet, it's also like losing a child. And ganun din naman na merong pet and meron din child, it's also like losing a child. Nagulat lang kami, Noy. Yan. So, Oo. wag mo kasi baka hindi mo kami bigyan ng pasilubong galing Vegas eh. Sayang naman. Hindi lang kami prepared. Oo, hindi lang namin napaghandaan. 'Di ba? So, alam mo yan yung rason kung bakit. Meron kasi kaming chow-chow. Tapos hindi kami close. Ngayon, yung chow-chow namin, hindi kami close kasi namatayan ako ng chow-chow. Ayokong pagdaanan ulit yung feeling. Nagtampo siya kasi feeling niya, pinabayaan niyo yung naunang chow-chow. Ramdam nila yon. Hindi. Ako mag-explain ko. Meron siyang chow-chow, masyado siyang close. Ngayon meron siyang Bagong Bagong chow-chow. chow-chow. Hindi ko na masyadong Oo. kino-close. Kasi yung chow-chow na naging ka-close ko yung sobra, na parang trinat. Nung time na yun kasi, wala pa akong anak. So, di ba, usually ganun yun, para merong kaalagaan, ganun. So, wala pa akong baby, di ba? 3 years bago ako nagkaroon ng baby. So Sa aso mo, sa binuhos aso ang ko- iyong pagmamahal. Oo, correct. So, nung namatayan ako nung aso, ang sakit-sakit sa kalooban kasi namatay pa siya sa tabi ko eh. Dinala pa namin siya sa doktor. Mga ganong, sa vet, ganyan. Mga ganong eksena. Kaya simula nun, sabi ko, pag nagkaroon ako ng pet, nandyan lang siya, ayokong maging attached. Kasi alam ko yung feeling, masakit talaga. Correct. Lahat po ng mga may mga alagang hayop ngayon. Relate Yan, dito. totoo yan. Kahit ano pa yan, ibon, aso, pusa, ahas o kung ano pa man. Totoo yun. Pag ikaw talaga pet lover ka, may attachment, hindi mawawala yun. May attachment yan na parang itinuring mong kapamilya, itinuring mong kadugo, talagang kasama sa bahay yung pet na ito. At kapag nawala, may ganito tayong nararamdaman na kagaya ng naramdaman ni, ano pangalan niya ulit? Ninoy. Parang Ninoy. parang ang lakas maka-empty. Parang Oo. talagang a big chunk of ourselves na wala. Kasi Napilayan ka talaga. cute Di ba sila ikaw, eh. Chris, namatayan ka na rin ng aso? Oo. Ako din namatayan na rin din ako ng aso. Ang sakit sa puso, Yung tipong naghihingalo sa tinakbo mo sa doktor. Ay, sa akin, ang liit pa naman ng chihuahua na yun. Oh. Yung parang naghihingalo siya na, Kawawa. as in, masakit sa Masakit talaga sa puso. Totoo yan.
Nararamdaman nyo ba? Minsan may mga pangitain talaga sila eh. Na parang yung huli ako namatayan ng aso, pauwi kami ng Quezon Province doon. Sino? Patay na si Pogi? Patay na yun, matagal na. Ay, patay na si 14 years Pogi. old na yun eh. Oh, kailan pa namatay si Pogi? 3 years ago. Ngayon ko lang nalaman. Kasi yun lang naman yung kakilala. Kahit ano mangyari, chill lang. Namatay. Si Chris kasi hindi naman nagkukwento. 3 years ago. Eh, di kasi Oo yun yung naman. Pogi. Si Pogi, Si Pogi. siya lang yung kilala kong aso mo. Oo, yung husky, Yung Siberian. husky. 14 years old na siya. 14 years old. Old age. In fairness, oo. Yung kinamatay. Lifespan kasi ng mga aso, mga ganyan lang. Oo, ulianin na nga siya minsan. So wala na siyang lakas. So anyway, may isa kaming aso, bully, na may sakit siya. So ayaw naman namin siyang iwan. Kaya lang kailangan namin umuwi ng Quezon Province. So iwan namin lang, sabi namin overnight lang. Alam mo yung mukha niya talaga parang Nagmamakaawa. ibang-iba doon sa normal face niya na parang please wag niyo akong iwan. I need you now. Parang ganun yung sinasabi. Kaya lang inihabilin na lang muna namin siya doon sa kasama Nagbabantay. namin sa bahay. Pagbalik namin, wala na siya. Oo, na parang ano talaga, may mensahe siya sa amin na Nung time na Oo, yun. na sana, huling gabi ko na to, sana makasama ko kayo. Ayan kasi. Lahat- Sasama lahat na ugali lahat nyo. kami nag-iyakan. Oo, hindi talaga. Nakakaiyak naman kasi Oo. talaga yun. Totoo yan. na nakakapagsisi. Kasi Hindi, yung mga tsaka- aso may feelings na pag ano ba, yung amo nila masama ang pakiramdam. Masama din yung pakiramdam nila. Kasi ganon. pag dinidilaan ka, kasi nag-research ako dati, yung mga dila pala ng aso, may mga glands dyan na doon na malalaman yun na stress ka. Kaya pag stress ka, yung aso mas stress din ramdam yan. rin Oo. na stress. Galing nila. Sila no? nag-absorb actually eh. Oo. Tsaka sobrang Hindi, loyal tsaka- talaga sila. At saka totoo nga, buti pang aso loyal, 'di ba? Kaya nga 'di ba sabi ni Noy, parang mabuti pa yung mag-alaga ka ng aso, 'di ba? Magmahal ng aso, magmahal ng hayop. Kasi kesa sa minsan yung ibang tao na hindi naman kaya maging tao, 'di ba? Tama. Hindi, tsaka nakakalungkot talaga yung mamatayan ng pet. It's like losing someone that you love. Kasi yung regular niyang galaw, 'di ba? Halimbawa yung chow chow o kaya yung Oo. 'di ba, Shih Tzu na yung ang kulit-kulit, 'di ba? Tapos takbo ng takbo. Pag nawala yan, parang talagang may malaking parte ng buhay mo na nawala kasi dati may takbo ng takbo diyan. Dati may dinidilaan Yung ka baka may sasalubong sa'yo, Oo, yun ang pinakamaganda. Naiihisa siya sobrang excited. 'Di ba? Excited na makita ka, talagang iihian yung pantalon mo. Nakakalat yung yan. mga ihi niya sa Kung minsan sahig. nga, nagkukumpara mo pa yung anak mo sa aso, buti pa yung aso. Kasi yung anak pag lumaki na, hindi na nagkikiss. Correct. Yung aso kasi kahit dyan pa rin. Oo. Sinasalubong ka. Hay nako, so madami tayong mga kabisyo ngayon na merong mga pet na namatay ng pet na nakarelate sa sa sakit ng mawalan ng pet. Pahalagahan po natin ng mga hayop, mga kaibigan, kahit yung hayop mong asawa, Oo, pahalagaan mo. Kahit yung hayop mong ingrown. Pahalagaan mo yan. Di ba? Hindi ka bibigyan ni Lord ng ingrown kung hindi mo kaya. Ganun na lang yun. Diba? Lahat ng hayop na nakikita natin sa paligid, igalang po natin sila, pahalagahan po natin sila kasi may buhay din po sila. Correct. Diba? And thank you, Noy, for sharing your story, yung pet story with us. Parang first time na ever na merong nag-share sa atin ng ganyang klaseng kwento, no? Correct. Saka, sa huwag kayong kukuha ng aso kung balak nyo lang naman ikulong. Ako nalulungkot ako eh. Oo. Kung di nyo naman kayang alagaan, di ba, pakainin ng maayos, bigyan ng tamang turok, wag na. Responsibility yun Oo. Totoo yan, may mga turok yan, may mga check-up yan, 'di ba? Correct Meron nga silang record book, o 'di ba? Hindi lang sila tagabantay ng bahay. Oo. Ako nalulungkot talaga ako pag nakita ko ng aso, bumili ng aso tapos bibili ng kulungan, dyan lang sila. Hindi Kawawa. hindi makaano. Tsaka 'di ba magkakaroon ng problema yung mga legs nila pag hindi Oo. nila lakad. Tama. 'Di ba? Kahit tayo naman 'di ba pag hindi natin nilakad yung mga legs natin, Oo. mag-wobble, manginginig, manghihina. O kaya ikulong, ikaw kaya itali, di ba? Ng ilang taon. Yun. So wag tayong wag bibili ng pet, wag mag-adopt ng pet kung hindi ka pa, kung hindi mo pa kaya kasi responsibility. Sabi yan. nila kapag kapag mabait ka sa mga hayop, may taglay ka talagang kabaitan. May kahayupan. Oh.
May Sabi nila, kahayupan. sabi nila, pwede mong pagbasehan ang kabaitan ng isang tao kapag mabait siya sa mga hayop. Kapag nagmamaltrato siya ng mga hayop, huwag kang umasa na Na mabait siyang tao. Na mabait yung tao. Sabi nila, posibleng may basihan. Pwedeng may basihan. Pwedeng posible yan. Correct. So maging mabait po tayo sa mga hayop para masabihan tayo ng ibang tao, mabait yan. Oo. Diba? Mabait yan kasi mabait yan sa aso niya. Yan. Oh, Diba? Oh, good morning sa lahat ng mga pet lovers and thank you, Noy, for sharing your story with us. Kung ikaw, Kabisyo, meron ka ring kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede nyo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Kahit anong kwento po yan, mga kaibigan, malay mo, kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw. Kaya send Ang na. CMD Accounting and UPMD Department ng AFPM BAI ay nakatutok sa atin. Maraming salamat po. Nakatutok sa atin ang mga taga Oye Water Refilling Station dyan sa Bulacan. Nandyan sina Jessa Aganan, Elo Rose Aganan, and Jesus. At ganun din si Oliver Umali. Good morning sa inyong lahat dyan. Maraming salamat, Oliver. Good morning. Good morning din sa lahat ng mga provincial stations na nakatutok sa atin ngayon. Ay, good Yes. morning po sa inyong lahat. And good morning rin kay Papa Mac, Mark Figueroa, yung writer na Mahiwagang Burnay. We share this golden dove with you. Yes! Salamat ng marami. At sa lahat ng mga nakatutok ngayon, maraming salamat po. Enjoy this day. Tandaan mo, maraming mga blessings basta positive ka lang. Tama. Kidoki, muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Na Chuper. nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Ang programang Walang Problema, Hey Tambala Na, ay hatid sa inyo ng Always your number one. SM Radio Station.